Paano mo sasagutan ang word problems kagaya ng mga ito? Ang isang estudyanteng wala pang background sa algebra ay marahil masagot ang unang tanong gamit lamang ang sariling pag-intindi sa mga salita at pagbibilang. Pero siguradong hindi magiging madali para sa kanya ang ikalawang problem. Halimbawa, ito ang maaaring equation na maisulat niya. 4 times blank plus 10 equals 30. Madaling maintindihan na 30 ang sagot sa addition problem na ito. Given na ang 10, 20 ang katumbas ng isa pang addend dito. 4 times 5 equals 20. 5 ang hinahanap na number. Ito naman ang posibleng maisulat niya para sa ikalawang problem. 4 plus 2 times blank equals 6 minus square of the number. Kahit alam niya pa ang ibig sabihin ng square, malabo na makuha niya ang value ng x sa ganitong klase ng problem. Kinakailangan mong sanayin ang abilidad ng pagsalin o pag-translate ng mga salita para gawing mathematical operations at equations. Ang pinakamabisang paraan ay gawing pamilyar ang iyong sarili sa mga key expressions at pagsasanay na gamitin ang mga ito para sagutan ang iba't ibang halimbawa ng mga katulad na algebraic word problems. Bago natin sagutan ang nasa ibaba at ang mga susunod pang word problems, ay pag-aralan muna natin ang mga halimbawa ng key expressions. Mag-isip ka ng variable pag nakita mo ang salitang number o a number. X ang kalimitang ginagamit para sa isang number na hindi nalalaman ang value. Y ang isa sa kanila kung dalawa ang hinahanap. Kapag nakita mo ang salitang the number o the same number, inuulit lang ang pagbanggit sa X. Is, equals, amounts to, represents ang mga salitang maaaring maging katumbas ng equal sign. Ito ang mga salitang patungkol sa addition. Sum, more than, increased by. Sum of a number and 2, x plus 2. 6 more than a number, 6 plus x. A number increased by 3, x plus 3. Maaaring maging nakakalito ang subtraction. Difference of a number and 5, x minus 5. Difference of 5 and a number, 5 minus x. A number decreased by 5, x minus 5. At ang kabaliktaran naman nito ay 5 decreased by a number, 5 minus x naman. Pero pag sinabing 5 less than a number, isusulat mo muna ang variable bago ang number. Kahit sa statement, mas naunang binabanggit ang number 5. Kapag nauna mong sinulat ang number 5, mag-iiba ang value ng iyong sagot. Sa addition, kahit magkabaliktad ang dalawang terms sa pagitan ng plus sign, ngunit sa subtraction ay dapat maging alisto ka. Multiplication. 4 times a number, 4x. Sa algebra, hindi na natin ginagamit ang letter x bilang multiplication sign. Ang 4 katabi ng x ay nagsasabing ang 4 ay imamultiply sa value ng x. The product of a number and 4, 4x din ang ibig sabihin. 3 times the sum of two numbers, 3 multiplied by x minus y. Division. The quotient of a number and 6, x over 6. The ratio of a number and 3, x over 3. The quotient of 6 and the number increased by 8. Ang nasa numerator ay 6 at ang nasa denominator ay x plus 8. The quotient of 6 and the number increased by 8. X over 6 ang buong fraction at i-add ito sa whole number na 8. 3 times the reciprocal of a number ay nagsasuggest ng division. So 3 over x. X over 3 naman kung a number times the reciprocal of 3. The square root of a number ay x sa loob ng radical. At pag square of a number ay x squared. Maaari mong i-pause sandali ang video sa tuwing magsisimula tayo mag-solve ng isang problem at subukang isulat ang equation gamit ang key expressions kanina.
The sum of two numbers is 17. If their product is 42, then what is the difference of the two numbers? Ang isang simpleng pangungusap na walang conjunction ay naglalaman ng isang equation. Dahil may numero kang nakikita pagkatapos ng unang pangungusap, ang 42, asahan mo na rin na dalawang equations ang kailangan. Gayon ding dalawa ang variable na tinutukoy sa unang pangungusap. The sum of two numbers, ibig sabihin ay x plus y, equals 17. If their product is 42, ibig sabihin ay ang ikalawang equation ay x times y equals 42. At ang tanong ay what is the difference of the two numbers? Pag nakuha mo ang dalawang numbers na hinahanap, ay huwag mong kakalimutang isubtract silang dalawa. Gamitin natin ang substitution method. Iset natin ang unang equation sa value ng y. At ang value na makukuha natin ay isa-substitute natin sa value ng y sa pangalawang equation para maging isa lang ang variable. Subtract x to both sides para y lang ang matira. Y equals 17 minus x. Palitan natin ang y sa pangalawang equation ng 17 minus x. X multiplied by 17 minus x equals 42. I-distribute ang x, 17x minus x squared equals 42. Nakabuo tayo ng isang quadratic equation. Tignan natin kung pwedeng gamitin ang factoring para mahanap ang dalawang x nito. Dahil isa lang ang coefficient ng x squared, kailangan lamang natin mag-isip ng dalawang number na pag pinag-multiply, 42 ang sagot. At pag pinag-add naman sila, ang coefficient sa middle term ang magiging sagot. 2 times 21 is 42. Sa plus or minus, positive or negative, hindi magiging 17 ang dalawang numbers na ito. 3 at 14. 3 times 14 is 42. At 3 plus 14 ay 17 din. Ngunit negative 17 ang nasa middle term. Kung parehas negative ang dalawang number, hindi maapektuhan ng 42. Dahil negative times negative is positive. Negative 3 at negative 14 ang hinahanap nating mga numbers. Ang mga numbers na ito ay factors pa lamang ng buong equation na x squared minus 17x plus 42 equals 0. Iset natin ang parehas na factors sa 0. X minus 3 equals 0. Ang value ng x ay positive 3. X minus 14 equals 0. Ang value ng x ay positive 14. X plus y equals 17. 3 plus 14 equals 17. X times y equals 42. 3 times 14 equals 42. At ang difference nila, 14 minus 3, ang sagot sa tanong na ito ay positive 11. Ito ang ikalawang tanong sa introduction natin kanina. Alamin natin ang equation. 4 more than twice a number ay 4 plus 2 times x. O 4 plus 2x is o equal sa 6 less than the square of the number. Kung natatandaan nyo, pag binanggit ang salitang less than, ay sa dulo ka magsasubtract at hindi sa unahan. So, x squared, square of the number, minus 6. Pagsamahin ang magkaparehas na terms sa equation na ito. Subukan nating i-factor ang x squared minus 2x minus 10 equals 0. Iset natin sa 0 ang equation. X squared minus 2x minus 10 equals 0. Subukan natin kung masosolve ito gamit ang factoring. Ang factors na pwede sa 10 ay 1 at 10. Hindi ito magiging 2 plus or minus, positive or negative. At ang isa pang set ng factors ay 2 at 5. 5 minus 2 ay 3. At 2 plus 5 naman ay 7. Hindi natin maaaring gamitin ang factoring para sa equation na ito. Subukan natin ang completing the square. X squared minus 2x equals 10. Pero mag-iiwan tayo ng space para sa numbers na idadagdag natin sa kaliwang bahagi ng equation. Na idadagdag din natin ang kaparehas na value nito sa kanang bahagi ng equation. I-square natin ang kalahati ng value ng coefficient ng middle term.
at i-plus natin ito sa kaliwa at kanang bahagi ng equation. Ang 1 squared ay 1 din ang value. So meron tayong x squared minus 2x plus 1 sa kaliwang bahagi at sa kanang bahagi naman ay positive 11. Ang value ng x, ang sign ng coefficient sa middle term, na negative sign sa equation na ito, at ang equivalent ng idinagdag nating value sa parehas na sides ng equation, which is 1, at squared ng value nito ang mapupunta sa kaliwang bahagi ng equation. Kung susubukan mong isolve ang x minus 1 squared gamit ang FOIL method, kukuha mo ang kaparehas na value sa taas na x squared minus 2x plus 1. At nasa kanang bahagi ng equation naman ay 11. Para matanggal ang squared, ang kailangan nating gawin ay i-multiply ang parehas na bahagi ng equation sa square root. Ganoon din ang ginagawa kung may radical sign ka na gustong tanggalin sa equation, ay minumultiply mo naman ang parehas na side sa exponent na 2 o sineset mo as squared values ang magkabilang sides ng equation. X minus 1 na lang ang natira sa kaliwang bahagi at sa kanan naman ay square root of 11. Plus 1 natin ang parehas na sides para makancel ang negative 1 sa kaliwang bahagi at ang value ng x ay positive or negative square root of 11 plus 1. The sum of two numbers is 25, and the difference of the two numbers is 7. What are the two numbers? Ang unang pangungusap ng problem na ito ay may conjunction na and. Ibig sabihin ay higit sa isa ang equation sa unang sentence. X plus y equals 25, or sum of two numbers is 25, and the difference of the two numbers is 7. So, x minus y equals 7. Para malaman ang value ng x, gamitin natin ang elimination or addition method. I-add natin ang dalawang equation at ang value ng y ay makakancel. X plus x is 2x equals 25 plus 7 is 32. Divide ang magkaparehas na sides sa 2. Ang value ng x ay 16. At ang value ay maaari mong i-substitute sa una o sa pangalawang equation para malaman ang value ng y. I-substitute natin sa unang equation. 16 plus y equals 25. Mag-subtract ng 16 sa magkabilang sides at ang value ng y ay 25 minus 16 or positive 9. X plus y equals 25. 16 plus 9 is 25 at 16 minus 9 naman ay positive 7. Ang dalawang numbers ay 16 at 9. The difference of a number and 8 times its reciprocal is 7. What is the number? Ang its dito ay pronoun na tumutukoy sa noun na number. So ito din ay x. Ang reciprocal ng x ay 1 over x. 8 times 1 over x ay 8 divided by x. So ang equation, difference of a number and 8 times its reciprocal ay x minus 8 over x is 7 or equals 7. Para maalis ang fraction, kailangan natin mag-multiply ng kaparehas na value ng denominator sa kaliwa at sa kanang bahagi ng equation. So sa kaliwang bahagi, x times x ay x squared. Negative 8 over x, makakancel lang ang x. So x squared minus 8 sa kaliwa at sa kanan naman ay 7 times x ay 7x. Mayroon ulit tayong quadratic equation na nabuo. X squared minus 7x minus 8 equals 0. Subukan natin i-factor. Factors ng 8 ay 8 at 1 at negative 7 naman ang nasa gitnang coefficient. Makikita agad natin na negative 8 at positive 1 ang hinahanap. Negative 8 at 1, ang sum nila ay negative 7. Ang factors ay x minus 8 at x plus 1. Makikita agad natin na ang value ng x ay positive 8 at negative 1. Para makumpirma kung tama ang mga values na ito, i-substitute lamang ito sa x sa equation natin at dapat ang sagot ay maging positive 7. Four more than the square root of a number is 3 times the difference of the number and 2. What is the number?
4 plus square root of x sa 3. Ang equation natin ay 4 plus square root of x equals 3 times x minus 2. I-simplify natin ang equation. I-distribute ang 3 sa x minus 2 at pagsamahin ang mga magkakaparehas na terms. Meron tayong square root of x sa kaliwang bahagi at sa kanan naman ay 3x minus 10. Square root of x squared ay makakancel lang ang square root. So meron tayong x sa kaliwa. Kinakailangan natin tanggalin ang radical sign sa x. Para magawa yon, ay set natin ang kaliwa at kanang bahagi ng equation o 3x minus 10 multiply sa kaparehas na value nito. At sa kanan naman, isolve natin gamit ang FOIL. Sa exponent na 2, negative 30x minus 30x ay negative 60x at may x pa sa kaliwang bahagi. So minus x ay negative 61x ang ating middle term. Ang ating quadratic equation ay 9x squared minus 61x plus 100 equals 0. Kung gagamit tayo ng quadratic formula, ay malalaki ang values na isa-substitute natin sa formula. Kung completing the square naman, ay magdideal tayo sa fractions. Subukan natin i-factor ang quadratic equation na ito. Dahil may coefficient ng ating x squared, imamultiply natin ito sa third term. 9 times 100 ay 900 at mag-iisip tayo ng factors ng 900, dalawang number na pag pinag-multiply ay 900 ang sagot at pag pinag-plus ito dapat negative 61 ang maging sagot. Dahil malaki ang number na 900, maraming factors ito. Ito ay isang paraan para mas madali nating mahanap ang mga factors na hinahanap natin. Mula sa 9 at 100 at sa mga factors nito, ay hahanap tayo ng dalawang number na bubuo sa negative 61. Ang factors ng 9 ay 3 at 3. Ang factors ng 100 ay 10 at 10. Ang 3 ay prime number na. Ang factors naman ng 10 ay 5 at 2. Pag pinag-multiply natin ang 6 na prime numbers na ito, 900 ang kalalabasan. 3 times 3 times 5 times 2 times 5 times 2 ay 900. Kailangan naman natin ngayon ng dalawang products na mas mababa sa 61. Subukan natin ang 60. 3 times 10 times 2 ang 60. Ang matitira na lang ay 3 times 5. So, 15 at 60. Hindi ito mag-a-add o magsasubtract sa 61. Positive or negative sign. Subukan naman natin ang 25. 3 times 3 times 2 times 2 ay 36. 25 plus 36 ay 61. Negative sign nga lang ang nasa middle term. So, negative 25 at negative 36. Dahil may number 9 tayo katabi ng x squared, ay hindi natin basta-basta mafa-factor agad ito. Kailangan natin isulat muli ang equation. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi na negative 61x ang isusulat natin sa middle term, kundi negative 25x at negative 36x. 9x squared minus 25x minus 36x plus 100 equals 0. Kailangan mong i-group ang equation na ito sa dalawa at i-factor sila by grouping. Ang unang group ay ang dalawang unang terms at ang susunod naman ay ang pangatlo at pang-apat na terms. Kung makikita natin ay mas related ang number 9 sa 36 at ang 25 naman sa 100. So pagpalitin natin sila ng pwesto. 9x squared minus 36x minus 25x plus 100 equals 0. Ang factor ng unang group ay 9x. Sa loob ng parenthesis, meron tayong x dahil 9x times x ay 9x squared at negative 4 dahil 9x times negative 4 ay negative 36x. I-factor naman natin ang isa pang group. Dahil negative ang isang term, ilabas natin ang negative sign. Negative 25 multiplied sa x minus 4. Negative 25 times negative 4 ay positive 100. Kung mapapansin natin ay parehas na x minus 4 ang nasa loob ng parenthesis. Isusulat na lamang natin ito ngayon bilang isang factor ng equation. Ang susunod na factor ay ang mga makikita sa labas ng parenthesis. 9x minus 25. Kung hindi parehas na x minus 4 ang nasa loob ng parenthesis kanina,
Marahil mali ang ating solution o hindi factoring ang paraan para masolve ang equation na ito. Dahil parehas sila, makukuha na natin ang value ng x. Malinaw na x is equal to 4 para sa x minus 4 equals 0. 9x minus 25 equals 0. Plus 25 sa parehas na sides, 9x equals 25. At divide naman parehas sa 9, x is equal to 25 over 9. Dahil isang number lang ang hinahanap natin, isa sa dalawang factors na ito ay ang posibleng value ng number na yon. O maaari din namang parehas silang tamang values. Alamin natin. 4 plus square root of 4 equals 3 times 4 minus 2. Sa kaliwang side, ang square root of 4 ay 2. So 4 plus 2 equals 6. Sa kanan naman ay dinistribute ko ang 3 sa parehas na terms. Parehas rin naman na makukuha ko kung isosolve ko muna ang nasa loob ng parenthesis bago ko i-multiply sa 3. 3 times 4 ay 12, minus 6 ay 6 din. So 6 equals 6. Tama ang value na 4. Subukan naman natin ang 25 over 9. 4 plus square root of 25 over 9 or square root of 25 over square root of 9 equals 3 times 25 over 9 minus 2. Sa kaliwang side ay 4 plus 5 over 3. Tignan naman natin sa right side. Distribute natin ang value ng 3. Tayo ay magkakaroon ng 25 over 3 minus 6. Ang value ng 4 ay 12 over 3 din. So 12 plus 5 over 3. Ang katumbas ng 6 sa fraction na may denominator na 3 ay 18 over 3. Ang nasa kaliwang side ay 17 over 3. So 25 minus 18 over 3. Ang nasa kanang side ay 7 over 3. At ang 17 over 3 ay hindi equal sa 7 over 3. Ibig sabihin ay ang 25 over 9 ay hindi tamang sagot. Ay hindi tamang sagot. Ay hindi tamang sagot. Ay hindi tamang sagot. Ay hindi tamang sagot.